Naipangalan yung bayan naming Anda sa Spanish Governor General Simon de Anda y Salazar during Spanish colonization. Ang bayan namin ng Anda, ito yung nag-iisang isla na bayan dito sa buong Pangasinan. Ang pinagmamalaki ng bayan namin, ng Anda, yung pagiging simple at natural yung mga attractions natin, at the same time yung beaches natin, at syempre yung mga tao namin na nandito, friendly sa ating mga tourists. Proud kami dito sa mga natural beauties namin dito sa lugar, especially yung beaches namin, yung pagiging friendly niya sa mga bata. Ini-maintain namin yung natural beauty at saka simplicity ng aming lugar. Yung Arangkada Anda po, iyan yung programa po ng ating mayor, yung mabilis na progreso o pag-progress ng bayan namin. Kaya Arangkada Anda, ang tagline din po ng aming bayan. Sa lahat ng mga tourists na curious kung ano man meron sa aming bayan, maaari po kayong bumisita para ma-experience ninyo kung paano mabuhay sa nag-iisang bayan na isla dito sa Pangasinan.